Ay, what's up mga kabiyahero? Ngayon pupuntahan natin yung Esteban Falls dito sa Merida. Bali, ikaw yung Ako yung apo. apo ni Lolo Esteban. Asawa mo. Ayan. Pakilala naman. Noel Los Angeles. Ano, Kuya Noel. Mababaw lang yung tubig mga katropa. Yung tubig dito mismo sa may lagoon, yung linaw, mababaw lang. Hanggang baywang lang siguro dito banda sa may malapit, sa may gilid. Doon sa may gitna, hindi ko pa na-try kasi medyo tatakot ako. Maginaw yung tubig, kulay asul, malinis. Tapos may mga suso dito. Mayroong na akong nakita na shrimp, yung uwang. Sa amin yung tawag sa uwang, yung urang.
shoutout sa Leyte Vloggers. Shout out kay Christina TV, kay Brgy, sa channel namin, Really Nagdinal Entertainment. Then to all vloggers from Leyte, naganaganap shout out. So yun na. Mababaw yung tubig dito mga tropa, yung mismo yung linaw mababaw. Maganda itong paliguan para sa mga hindi marunong lumangoy. No, kagaya sa kanya, hindi siya marunong lumangoy. Paano hindi? Pinya nga, itry mo. Ayan. Marunong palang lumangoy si Limuel. Aabot kili-kili lang ng tubig. Bawal tumalon doon sa may taas ng falls dyan, sa ibabaw mismo ng falls. Mismo dyan sa may ano. Eh kasi mababaw lang yung level ng tubig dito mga katropa. Wala namang malalaking mga bato dyan sa ilalim ng tubig. Shout out again sa mga kaibigan ko. Yan. Wag na wag niyong kakalimbagin yung mga kampana nila. Kasi Paskong Pasko na sa bahay nila mga katropay. Kasi monetized channel na yan. Yes! Yung mga channel nilang dalawa. Ayan. Sa akin, papunta pa lang sa... Basta papunta doon sa may kalsada. Yes, pupunta na yan. Kunting kimot na lang yan. Muli na yan. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa channel ko. Yes. Hanggang sa muli. Ito pa rin ang inyong lingkod, si HD Travels. Saan yung marami pang mga adventures na ipapakilala ko para mayroon kayong idea kung saan kayo pwede liwaliw. Kagaya ko, Laagan. Shoutout nga pala sa Team Laagan ng Tacloban City. Shoutout kay Ma'am Maria Teresa Vlogs. Shoutout kay Tito Oscar Hamtig. At shoutout kay Ma'am Dilantar, yung madalas manood ng mga videos ko sa channel ko.